Ayun guys, good morning at welcome nga pala sa channel ko nga pala. Yung may nangyari dito sa kulungan namin nung mga manok, nanakawang kami ng 3 manok. So, ayan. Ito na lang yung natira. Ayan. Ayan yung bad news at nawala yung 3 manok. Ayan. Ito, itong part na to, bali dito ay pinutol nila yung yung kawayan na nandito sa gilid. Inayos na rin nung partner ko yung yung kulungan kanina. Siya na nag-ayos kanina kasi nandun ako naglalaba pa. So, ito, inayos niya na yung kulungan, pinako na lang. Ay, nadatnang ko na ganito na yung nangyari dito sa kulungan ng manok. So, kanina nasira yung sa bandang gilid, yung pinakita ko sa inyo kanina. Tapos yung kadena ng kulungan ng manok ay nag-iba yung posisyon. So, ayun, nawala yung Rhode Island tsaka yung isang native namin na manok. Ayun, hindi natin maiwasan din minsan na mawalan talaga ng mga alaga. Kaya di rin namin mabantayan din dito. Nung wala pa kami kasing sarili talagang bahay dito sa area na to, dito sa lote ng partner ko. Kasi sa kanya talaga itong lote na to. At ito, pakita ko sa inyo dapat yung plano namin na gusto namin sana kahit kubo lang na simpleng kubo lang na bahay na may palagay dito. So actually kasi simula pa lang namin magparami ng mga native. Sinisimulan pa lang namin mag-alaga. O hindi namin in-expect talaga to kanina umaga lang. Nawala yung dalawang manok. So, and ito, pakita ko nga pala sa inyo yung isa sa mga namin, yung plano namin dito na dapat namin lalagyan namin ng bahay. Yan. Ito dito sa area na to. Dapat namin lalagay yung kubo, yung pinaplano namin na bahay. Yan. Yun lang yung update ko as of now ngayon dito sa pwesto namin na yun. At o nga pala guys, thank you nga pala at nasa 762 subscribers na tayo. Konti na lang, malapit na tayo mag 1K. And thank you talaga guys. Talagang talaga ngayon nataon na nanakawan ako ng 2 manok. So thank you pa rin guys. Thank you. At ayun guys, kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo nang kalimutan na i-click like, comment, share, and subscribe. And huwag niyo na rin kalimutan na i-click yung notification bell, syempre para updated kayo din sa bagong videos na i-upload. So guys, thank you.